Hello guys, it's me again, and for today's video, ayan tayo ngayon ay magluluto o gagawa ng ginataang bilo-bilo at nandito ang kanilang mga kompletong mga sangkap. And before that guys, if you're new here, please subscribe and please click the notification bell na rin po para updated po kayo sa aking upcoming videos. So, ito na guys yung kompletong list of ingredients. 1 cup glutinous flour, 2 cup ube chop, 2 cup sweet kamote chop, 400 ml coconut cream, 3 cup water, or pwede rin magdagdag guys kasi mamaya lalapot po yung tubig nito. 1 cup cooked tapioca pearls, 1 cup plantain or saba, and 1.5 cup sugar. So, let's start cooking na guys. Isang kaserola. Ilagay natin ang tubig, ang gata, at ang asukal. So, ayan guys, nailagay na natin yung tatlong sangkap sa isang kaserola. So, haluin lang natin palagi ito. Hantayin natin itong lumapot at kumulo. Parati natin haluin guys ha. Ayan, kumulo na siya. Maaari na natin ilagay una yung ube. Kasi yung ube guys is medyo matigas siya. Kaya unahin natin siyang isalang. Palambutin ito ng mga hanggang 5 minutes. Ayan guys, ayan, haluin lang din natin na haluin palagi para hindi masunog yung kanyang bandang puwet. Ayan. So ayan guys, ayan, medyo lumambot na yung ating ube. Maaari natin ilagay yung saba, saging saba, at ang kamote. Since yung kamote kasi is medyo madaling lumambot yan, kaya isabay na natin doon sa saba. Kaya haluin lang din natin na haluin hanggang sa lumambot yung kamote at saba. Huwag kayong mag-alinlangan guys na haluin parati yung ating niluluto kasi nga hindi naman madudurog yung ating kamote, saging at saka yung ube. Ayan, okay lang haluin natin para hindi nga siya masunog kasi nga may gata siya. So ayan. Ayan, lumambot na nga ating ube, kamote at saka saging kaya maaari na natin ilagay ang ating glutinous flour na binilog kanina. So, yan guys, isahin lang natin na ilagay. Uy, magkadikit sila. So, yan. Ilagay natin sila. Pagkaraan po nating mailagay lahat ang mga glutinous flour, ayan, haluin lang po natin ito. At nga pala guys, yung glutinous flour natin, madali lang po siyang maluto. Pag ito po ay lumutang na sila, ibig po sabihin, luto na po yung glutinous flour natin. Tikman na natin guys. Ayan, kung kumpleto ba yung kanyang tamis. Kung kulang po, depende na po sa inyo kung dadagdagan nyo siya ng asukal.
So, yan guys, ang ating huling sangkap, ang ating tapioca pearls o sago. Ayan, medyo dumikit sila sa kanyang pinaglalagyan na bowl. Ayan, kaya ito. Pero maya-maya pag hinalo natin ito, ayan, maghihiwa-hiwalay sila. Ayan, naghihiwa-hiwalay na sila. So, yan guys, haluin lang din natin ito. At maya-maya lang, pagkaraan ng 2 minutes, okay na ang ating ginataang bilo-bilo. And it's done. Ayan, luto na po ang ating ginataang bilo-bilo. Ayan, pwede na po natin kainin ito ng mainit. Pero para sa akin po, mas gusto ko po kainin ito ng malamig. Depende na po sa inyo yan. So, yan, ready na ang ating bilo-bilo. So, let's dig in. Kaya, thank you so much po guys sa pagsama sa aking video, sa pagluluto ng ginataang bilo-bilo. Sana po ay may natutunan kayo. And sa mga bago po, if you're new here, please subscribe and please click the notification bell na rin po para updated po kayo sa aking mga upcoming videos. So, thank you so much guys. Take care. Stay safe. God bless. See you in my next vlog. Sorry, it's DJ.